everybody! Kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. So for today po, i-share po namin sa inyo how we prepare our simple barbecue at home. So favorite din kasi ito ni Vince, ang pork barbecue and isaw chicken barbecue. That's why we will share po sa inyo how we prepare. And sometimes, kung may mga bonding moments tayo with the family and friends, why not do also a barbecue time at home? Okay? So guys, ito yung na-marinate ko ng pork barbecue. And ito rin yung nalinis ko na at pinakuluan ko na rin. Ready to tusukin. Ready na natin siyang tusukin sa barbecue stick. So, ipapakita ko sa inyo how I prepare these two barbecue. Watch the video! Okay guys, so magpo-pork barbecue tayo ngayon. So, papakita ko sa inyo kung paano ko i-marinate or ano yung mga ingredients ko to marinate our pork barbecue. So, first, meron tayong soy sauce. And then, oyster sauce. And then, sugar. And then, garlic. And then, maglalagay din tayo ng sesame oil. And then guys, instead na kalamansi or lemon, ang ilalagay natin ay apple cider vinegar. Okay guys, and then mix well. Okay, and then lagay natin ang ating pork, sliced pork. And then last one guys, lagayan natin ng pepper. And then ang ating pampakulay, meron tayong Spanish paprika. Okay guys, so imamarinate natin to overnight. And then, saka natin siya tutusukin sa barbecue stick and then ready to barbecue. See you later. 24 hours later. So ito na siya guys. Ilagay muna natin siya sa ref. Sinilk ko siya ng cling wrap. And then marinate natin overnight. Lagay natin sa ref. Okay guys, for Isaw Barbecue naman is manok Isaw Barbecue ito. So, paano ba natin linisin ang ating isaw? So, ito half kilo po ng isaw. So, make sure na malinis ang isaw natin bago natin siya i-boil. So, ang way ng paglilinis nito is make sure na matanggal yung nasa loob ng intestine. Yan, kagaya yan, yan. Okay, so linisan natin sa running water.
then, pag nalinis na natin guys, hugasan natin ng 3 beses. And then, saka natin siya pakuluan. Okay guys, so, malinis na ang ating isaw. Timplahan natin siya ng seasoning para lumasa. So, lagyan natin siya ng asin. Paminta. At saka ketchup para may lasang tamis at pampakulay na din. Okay, and then haluin lang natin guys. Pag boiling na ang water, ayan, ilagay na natin ang ating isaw. And then, after that, set aside natin. And then, ready na natin siyang tusukin sa barbecue stick. Okay? And, yung ingredients po, or the complete ingredients will be shown on the description box below. Okay guys, so since okay ng ating barbecue, marinated ang ating pork barbecue for overnight, gagamit po tayo ng ano tawag dito? Metal skewers. So instead po na yung binibili naming bamboo stick, meron po si Vince na skewers, okay? So ang haba na. Okay, so try na natin. Okay guys, so let's prepare our barbecue. Susukin na natin ang ating pork barbecue on stick. So una muna natin ilalagay guys ay ang taba. Ayan. So careful lang sa pagtusok. And then next is yung laman. Ayan. So i-alternate natin. Okay. So, alam nyo guys, ang business na barbecue, napakalakas nito. Kasi, pagkaing Pinoy talaga to guys. Sarap. And, isa din ito sa handa natin sa any occasion. So, last one. Okay. So, same procedure. Para hindi po kayo ma-bored, pwede kayong kumanta muna while nagtutusok. Okay? Forward mo lang. Pork barbecue. Okay guys, I'm done sa aking pork barbecue. So next, sa ating isaw naman. Ayan, okay. Okay. Okay guys, I'm done. So nakagawa tayo ng
limang on-stick na isaw, half kilo, and limang on-stick din na pork barbecue, half kilo din siya. Okay, so yung natira guys na sauce ng ating pork barbecue, siya yung mag-serve as our sauce. Kumbaga, ibabrush na lang natin sa ating inihaw. And then, para mas oil at hindi dumikit, lagyan ulit natin siya ng sesame oil or the ordinary oil. Pwede na rin. Okay? So, sesame oil para mas masarap siya, may lasa. Okay? So, brush natin para sa added flavor. So, okay guys, okay na rin ang ating charcoal. So, we will do the traditional way of barbecue. So, lagay na natin ang ating barbecue. Do the fighting. Ayan. Okay, di ba? Magandang bonding to with the family. Kasama ng mga kids. Taglit. Okay, ano. Okay guys, so it seems okay na yung other side. Oh, yan. Okay? So make sure na lutuin yung mabuti. Okay? Ang bango. Oh. Okay. So kung ayaw nyo ding mausukan guys, ito ang gawin nyo. Yan, di ba? Ayos. Okay guys, last two. So habang niluluto natin itong remaining na barbecue isaw natin, let's prepare our sauce or sawsawan. So, ito ang ating magiging sawsawan. Ang pangalan nito, Vince? Basi. Basi with, of course, jablo na sili. Sa Ilocano, artem. Okay? So, una, let's put our kahit ano naman, di ba? So, ito muna. Suka. Mahal eh. Maanghang to. Sobra. Ayan. Okay? Okay? And then, let's put our sugar para matamis ang hang. May tamis ang hang. Okay? And then, of course, salt or patis. Lagay nyo. And then, meron din tayong chopped cucumber. And then, the last one is chopped onion. So, kulang yung ano natin. Dagan natin ng suka. Kasi ito, sobrang anghang. So, basi to, basi. Yan. Okay? So, halu-haluin natin. So, kumusta to? Tikman natin. Sarap. Maanghang na matamis.
Sarap. Sarap. Saktong-sakto sa barbecue. And it seems, itong remaining two, okay na siya. Naka-video? Okay guys, so we're done our barbecue, our Isaw Barbecue and Pork Barbecue on stick. So, it's tasting time. Tasting. Unahin ko ang Pork Barbecue. So, sausaw sa masarap na sawsawan. Ang lambot ng karne. Tapos, binarinate natin overnight kaya yung lasa ang sarap. Siksik yung lasa. Yung pagkakatimpla. Yung pakalambot. So, Vince, kung tama yung sinasabi ko, try mo. Ano, Vince? Sarap. Okay? And then, next one, ang ating isaw. Sarap nito. Vince, pakit. Sarap. Yan. Okay guys, our Isaw Barbecue. Harap. Nalinis natin masyado yung intestine, isaw, kaya wala kang malalasahan na parang mapait or something. Harap. Isa pa. Harap. So, Bin, kain na tayo. Lunch time na. And, makalimlim na guys sa labas. It seems uulan. Mabuti natapos namin mag-barbecue before the rain drops. So, okay guys, sana matry nyo din yung barbecue at home. Our simple recipe. And sana po nag-enjoy din kayo sa video namin. So, why not try at home yung bonding time with barbecue time. So, thank you guys for watching. See you again on my next vlog. And by the way, before I end, I want to thank you guys for all your support to my channel, to our YouTube channel. So, more than 1K na po ang subscribers ko and hope more to come. Okay guys, bye for now. Bye! I love you all. Bye! Sarap nito. Nagutom ako.